Maikling pagpapaliwanag, sisimulahin ng espiritismo. Ang espiritismo ay karunungan na uukol sa uri, simula, at patutunguhan ng espiritu sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari, at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang espiritu ng pansamantalang nagkatuwang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pagkikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu kapalayaan sa mga tao ay isang katotohanan na patunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala ng medyanidad.
sabla, sabla. Amomen to kayo kasalpan tayanan alang dapat na itiba ugyamo ingkalam ke kaya ing mayap kong oras ngeni babye kuya talasambong reino ang eni at yuya king baye ping puryan itang Diyos banwa pangay espiritu at king katotoana king pilan iyong atiyo king pamanualayo panuanano ning Diyos ke kong pamaminto wapini kong sabla eto taknang kaya hanggang ko iti at dasan iyo tunay yung parasan ko rin king kayarian pinikong sabla magkapili kongan eyo dirian busol ding ke kong panamdam king pamanuparan eyo kakalingwan ngening manwa lako king lagyo ning Ginoo wapin tibayan yo balang sarili
Alongi pakit yu harapan naning Diyos bolen king kayo to nenong sundalo dating sarilayo nengat muan king tapang kabiasnan ateyo king bolong penandit mo kasadya kayo king penandit ibiye ko king berbalan ding kakong amano king kapamilatano ning kekong kasalpantayanan pamaniwala ketang meto nga Diyos pakikuhanan niyo pin ikayungan king kekong kasalpantayanan ing mamitbit kayo king pelalong kapibabatan ing dalaye karing sarili yu ing kapag pakumbaban karing pusuyo uling iti yo ing maygit amaliyaring gawa na ning tao king kayang pamanwala lubno ning espretismo bitasan niyo karing aldo ake kong pamaglakad atin lasanang balang bakas amalalakuan ding kekong sarili karing kekong pamanakbang uling ing panawon ing tutuna sasabihan ko kayo iti at yune at matuwane pakatandaan niyo kasalpantayanan nga no ay alang dapat iti maging bawgyamo arapan ning maestrong Ginoo ikong sabla ang ini magaral magkapilit lalo ko sanang may gitlunto ampong tikdo king ikayo napinding tune ng alagad ning maestrong Ginoo manamdaman tikal at maliyaring manamdaman kapagalan karing mayapiyong kapagnasan uling itiya ing matulid amaliyaring gawa na ning tao king kayang kasalpantayanan uling iti ing balang saglit karing balang penandit daring kekong biye matnubeyang alang tuknang ing Diyos karing balang metong kekayo king ulid ding kekong pamagkapilit king banting upayang ing tao karing bane-bane bayang makapaminto karing ditak-ditak apamanggalo na ning tao king kayang kasalpantayanan panyatang naningaldo nga na tanggapan niye itang nabang pakabitasan niyo talasal pantayo ang eni atiyo mayakit na ko sana king pelalong mga lati a dapat agawan niyo pan maging mayan karing balang penandit daring kekong pamanggalo
ing lalong mayakit, king ikayo, ing makapagpatutuko, king mitmong ating tibayan ka ring sarili yo. Wa ing Diyos, ang giyamang babiyene, ing pagsubo, king metong atawo, iti ngayon tuliran ing ene kaluguran. Buring sabihan, binyene ing kapagsubukan king neno yapaman, iti akargane king kayang sarili. Bayo ko maliyaring painggulot kaya kayo mamantukan. Panabilin. Babaeng talaying at yaman, saglit at umeka. Uling balo kong ingkekang sarili, manyadyang apilo, king pinanditay. Mamuntukan, sablang gabinetes, angeni kanako daramdam. Ausan kong pasibayo, ingke kayong pansin. So paniye, ing may sabing kapatadiyo. Gawa niyo din kekong tungkulan. Gawa kayong metong amodelo mamuntukan. Pan malyaring gawa niyo ing kekong tungkulan makayinggil. King supling na. Ing babae nga tiyong talay nga yaman. Makatatlo patingapon. At oy ni ing maging kaparalanan amanyaring ibiyeko. Inggawan niyo ang timong metong amodelo, metong karing gabi. Karganing kayang gulot, ikaw ang manamdaman. Nung malyari mo sana, yalo kayo. Ing metong kargahane, ing kayang puso, kan malyaring mina. Payagod, namuntukan, ing kaparalanan na ibiya ko kaya kayo, payagod, ing gulot na pababa. Ya inggawan yung antimong pasis, ayanting palampas ketang kapatadiyo. Bayang malyaring ni kayating puwersa, sikanan, uling, ing antimong kekong pengari, yang ngeni atiyo, anyawara na ing kekong kasaukan. Ing Diyos alang masulit nung iyo inggawa ampon magkalub, dapat karing balang kekong katungkulan ating kaparalanan ay babiyeko bilang guyabnan king mesabing kapatadiyo uling iti yo ing malyaring ay biesaw king kayang pangabilian king pinanditayti ginan nyo ko saging danom king meto man malyaring gawan ko talay nga yaman italagaming sarili mo. Ban may git, ingke kang kapagnasan, makaukol ketang kekang sukling. Ikayating kapilili may kanya. Ikayating kapasnawan ketang kayang kabilyan. Magtapat ko king Diyos, magtapat ko kako. Ating sablang kabagayan akya kayong panintunan. Ibiyen ang alangkulang nin Diyos kapamilatana, ning kekong pamaniwala, king kekong kasalpantayanan bang lalong may git ni kayating kapayapan ing kayang kasarilinan. Eno makalingad ding bage ayatiyo makanyan. Mi dalala king kekang pakiramdam at ing amanong miyabiyekeko nakasa agad lakuan ning kekang supling angening atiyo manamdaman ding sablang bage miyabiyelo ding kaparalanan megawala ding tao atin lang kanya-kanya amaliyaring galawan yu, king iyato yu. Maniyawat ka king Diyos.
bayang mika ating lalong maygit akapayapan itang kekang anak angeni at iyong manyawad king apilo at king saw kapamilatano ning upayanan ning Diyos aki akong paniwalan way ni ing mesabing danom pabandike uling iti yo ing maryaning magpatibe king anggyang bitak mo man ing miragdagan itang kayang biye. Maintindihan mo ko. Salamat. Dinan meng lalong maygit akapayapan ing kekang sarili. Ibiyemuan king Diyos itang atiyo king kekang kasarilinan idawon mo ngan kaya. At oy ni ing danom ay atiyong penwanana ban malyaring kekang gamitan. Kapit namong kutsarita. Ing malyaring ipainom mo. Ban maygit luminis. Miko ating katibayan ketang kekang anak. Banang tanggapan itang kayang paninasan king biye. Magtapat kang lalong mahigit king Diyos. King Diyos, naibiyeke ko itang emu akarga. Boring sabiyan, miyabiye inganti kanining kabagayan, king kekang sarili, mga intuliran mo ing Diyos lalawan. Nung nuanti itang tibayan, itang kekang kapibabatan at ing kekang kapanwalan mo susuko nune lalong maygit magtapat kaking Diyos at ing kekang kasuyo maygit ipanilangin niya naman king kayang pangabilian magkangkeng emo balo nilaw iya king kekang panimanman at emo neyakit kapilanman kaingatan, makatatluya mo pati ngapon ing binye kong karagdagan king anak mo. Antinaning ika ngeni manyawad ka king kanakong saw. Meto nga bak, kapit ng kutsarita, meto to, ang popotang bayuya matudtud. Kaya bena ning matapat mong panalahin king Diyos, no, ibiyena sana itang karagdagan akekang panintunan. Maging malino la kaya ding kakong ama nungeni king keko pakiramdam kakong mamuntukan. Gulot sa kaya kargan ing kayang tulid puso. Gawa kayong metong amodelo karing gabi. Pan kanita maging mayan agawan niyo. Umpisan niyo ne kay batnaning kapulungan. Pababa. Kailangan ng patas. Pababa. Panitang bagay ayatyo kaya magbaba. Maging malino na la. Pan kanita ko malyaring magkulang karing balang kekong katungkulan. Ngeni at ngeni na po adwa na ning Diyos ing matapati yung kapamintuan karing kekong katungkulan na kargangan keng tulit puso at king gulot pababa bakong yamanyaring mga lingwan karing ulit-ulit ayaman dakal na salamat babayeng talay nga yaman dagdagan mo ing kapanaligan at kapanwalan tapat maying puso mo king Diyos. Kating sablang bagay, maging mayan, at maging karampatan karing kekong pamanggalo. Umena kang ating kapayapan. Sinuli na niti bolen kong tipahan Kingal dawat bengi eko pintutok ng
Karing ko pamintuan, keka yung dagdagan, mapanalangin ko, ika yoikongan. O yan nakakitiyo, yato, yung toknangan, waat bali sa'yo, king ka, yung kabiliyan. Manano na sana, eka, yoikongan, ing sablang paralan, Nobena ipali. Man may gito. Ako malyaring mayaki. Maulilaking akong kabiliyan. Hingke akong tungkulan. Lalo yung dagdagan kasi babatan. Uling iti yung dapat malyaring kawan niyo. Hingke akong katungkulan. Nobena, aliye. Yung metong kataong karagtagan, karing ka akong amano, iyukulye at marapyo kingaslagan. Idalungye ingati yung volkan. Kaya sana malyaring matangal. Pan malyaring maminsala. Kingke kayong pangabilian. Tigumguman ye ikayungan. Uling. King kabiliana. Ning kekong yatong kakaryanan at yune king gibang. Dudurot ne ing ugunan ning yato. Tapot ing manwalat sa salpan tayo maminto king ginu. Iti maging kapayapanlo. Karing balang penandit ang giyang itang lobong ganid at iyo. King ulidoring matapati yung kasalpantayanan kapanwalan king ginong Diyos. Iting sablang bagay maging kapayapan iyo ing balang metong kekayo. Kapamilatan daring kekayong pamaminto. Kapamilatan daring kekong pamagmasigasig. Bayang malyaring pamintuan ning meto nga Diyos. Iti, kaya kayo ko sasabihan. Mapanalangin kayo. Para tila sanang makasadiya ding pusoyo, king buri nga ning Ginoo. Banting upang agle king yato. At ela malyaring miapektuan ding kekong sarili king kapamilatano. At ding kaparalanan miyablela karing balang metong kekayo. Manano na sanang ampunan niyong ganap karing pusoyo. Ding balang amano adaramdaman niyo. King banting upayang karing bukas lalong maigit. Ing lumakad kayo, king pelalong ating kabyasnan laring sariliyo. Salamat, king ke kayong mayap akapakayan. Wapin isunduyo at idaguliyo karing pusuyo. Ban kanito, ing Diyos itang hanggang bureyo ibiye na ke kayo.
dakal adakal asalamat kekongan. Ilaring maliyaring ay biyekong kasuyuan, ingkekong banal at ipunan. Ampunan yupin ingkalam karing sariliyo, at maging mamula sa ring balang panamdami. Adios ing bendesyon, lalakwan ke karing balang metong ke kayo. Ing pamipala no ning Diyos pagkalubke, king uli no, ning king ikayo makanyan kong magkapilit, king bakong maliyaring maminto. Wapin eko tutok nang. Karing sablang bage, amayap yung kapakayan uling karingaldo bukas tanggapan ye itang nabang. Sinuyo king saglit a pinandit, king kana kung pangayatiyo, lalakwan ke ing tula ampon ligaya ke kayungan. Sinuyo king saglit a pinandit, at ing kana kung lugod lalakwan ke Santa Veronica. Adios ke kayo.
Hello. Isang papuri at pasasalamat sa ating Panginoon. Ang unang inaabot ko po ngayong umagang ito, mga minamahal po naming magulang at mga kapatid sa pananampalataya, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Bagamat araw po ng pista ng Barangay Bicol, subalit tayo pong mga nandito, dahil tayo po ay espiritista, hindi po tayo nakisama sa kanilang piyesta, bagkus mamaya po makikikain tayo. Mabubusog po tayo niyan. Datapot mapalad po tayo sa umagang ito sapagkat ginawa po natin ang ating banal na tungkulin sa ating Panginoon. Sabi nga po ng nakasulat, ang 6 na araw po ay ibinigay ng Diyos sa atin. Ang 7 araw ay para sa Diyos po. Bagamat hindi po buong araw ang ating ginagawa, halos 2 oras lang po natatapos ang ating pagsamba. Isang malaking bagay na po sa ating Panginoon, ang ating pagtalima sa ating mga banal na tungkulin sa ating Panginoon. Papalad po tayo. Meron po tayong mga maestro at maestra na nagpapanaog galing sa taas papunta dito sa lupa upang sa gayon ay ibalita nila ang araw ng ating bukas. Sino po ang ating maestro at mga maestra? Yun po ang mga banal na batlayang ipinangako sa atin ng ating Panginoon na nagtuturo sa atin kung ano ang ikabubuti ng bawat isa. Mga kaparaanan kung ano ang dapat nating gawin, lalong-lalo na po ang ating panahon. Ganun na po kala ang sakit ng ating mundong ginagalawan. Hindi po lingid sa atin sa ngayon, lahat po ng tao ay takot dahil po sa nCoV virus. Dahil po namamasada rin ako, nung Webes po, namasada ako, ang duty ko po sa SM. Halos po makatulog kami ng 2 oras, walang biyahe kasi walang taong pumupunta sa SM. Dahil po takot sila sa nCoV virus. Sabi nga ng nakasulat, ano ang ating takot kung tayo ay nasa Panginoon? Niduluman daw ng ating mga buhok ay hindi magagalaw. Kaya nga binibigay ng mga batlaya ang mga kaparaanan nung isang araw po ng nobena, binigay po ng paraan ng ating banal na batlaya yon. Gayunpaman po, kahit na hindi sa oras na yon ginawa niya ang bagay na yon, nung pong umaga kasi nagkaroon po ng dikilan dito o ng pagtitipon dahil po dumaan na naman ang pagsubok sa aming buhay bilang mag-aaral sa pananampalataya kasi po yung anak ko, yung panganay, halos dumating po yung alaga niya, sabi ko, pakawalan mo na yung alaga mo. Pausukin ko po ng ngayon, halos wala pang 3 oras, pagod na naman po. Ginawa ko po ang turo ng banal na batlaya, mga kaparaanan dahil po nandito sa mga kawang gawa, yung mga turo sa amin, ginawa ko pong every 15 minutes. Ganun pa rin po, wala pang 3 oras, pagod na naman. Supposed to be, every 6 hours lang po yung pausok. Gayun pa man po, umabot po yung kinabukasan, dun nga po nabuo ang isang pagtitipon dito. At pagkatapos po ng ginawa ng banal na batlaya,
para pong walang nangyari sa anak ko. Doon po niya ginawa ang mga gamot o ang mga bakuna na ipinamigay nung araw ng nobena. Sabi niya, kung gagawin ko sa harap ng maraming mananampalataya, baka meron po pong magkasala, sabi niya ganon. Kaya mas magandang ganito ang gawin natin, kung sino ang tumanggap, siya ang magkakaroon ng kalasag. Kaya po, tinanggap po nating maluwag. Tayo po ngayon ay nasa ilalim ng patnubay ng banal na patlaya sa pamamagitan po ng mga kaparaan ng ginagawa niya. Tayo po ay lulukobin ng ating Panginoon. Kaya nga po mapalad tayo, niduluman po ng ating mga buhok ay hindi po hindi numano-balang. Tama po? Napapalipit po eh. O kaya hindi numano-balang yung buhok natin. Ibig po sabihin, binabakuran po tayo ng kanyang mga kaloob, ng kanyang patnubay. Kaya kahit po ganyan ang nakikita natin sa ating kapaligiran, dahil po binigay natin ang ating sarili sa ating Panginoon, huwag po tayong matakot. Dahil ginagabayan po ang bawat isa sa atin. Datapot meron po tayong paksang pag-aaralan sa umagang ito, kung saan ito po ay ang batas ng pag-ibig. Tanong, ano po ba ang pag-ibig? Sabi sa Islam book, love is blind. Love is a mysterious. Marami po ang kahulugan ng pag-ibig. Pero ang pag-ibig nito ay binigay sa atin ng ating Panginoon. Na sabi niya, mangag-ibigan kayo sa bawat isa. Ibig mong sabihin, isang regalong binigay ng ating Panginoon sa atin. Meron pong tumama sa mga Islam book. Love is a gift of love. Tama po? Tama po ba yon? Mali po. Nakikinig po ba tayo? Wala pong nag-react eh. Sabi ko, God is a gift of love. Tama po. Oh, yung po nakikinig, tama daw, kapatid. Pero mali po. Love is a gift of God. Yun po ang tama. Binigay niya sa ating regalo ang isang pag-ibig. Kaya nga, inuutos niya sa atin na mangag-ibigan kayo sa isa't isa. Ano po ba ang batas ng pag-ibig? Ang pag-ibig ba ay ang makapangyarihan sa lahat, ahamakin ang lahat, masunod ka lamang? Yun po ba ang pag-ibig na tinatawag natin? Yun po ba ang batas ng pag-ibig? Tama po, hindi po yun. Kasi sinasabi nila, ang pag-ibig na makapangyarihan sa lahat, ahamakin ang lahat, masunod ka lamang. Kaya kahit na mali ang isang pag-ibig, ginagawa nila, inaamak nila. Mali po yun. Ano ang sinasabi sa banal na batlaya? Bilang alimbawa, dito sa 1 Kapitulo 4, versikulo 16 hanggang 19, ganito pong nakasaad, sinabi sa kanya ni Jesus, umayo ka, tawagin mo ang iyong asawa at pumarito ka. Sinabi niya po yan sa isang babae na nagtatanong sa kanya. At sinabi sa kanya ni Jesus, umayo ka, tawagin mo ang iyong asawa at pumarito ka. 17. Sumagot ang babae at sinabi sa kanya, wala pong power dito. Wala akong asawa.
Sinabi sa kanya ni Jesus, mabuti ang pagkakasabi mo na wala kang asawa. Wala po palang asawang babae. Pero tingnan po natin sa 18, 18. Sapagkat nagkaroon ka ng 5 asawa, at ang nasa iyo ngayon ay hindi mo asawa. Dito'y sinabi mo ang katotohanan. Totoo po palang alayang asawa. Totoo po palang wala siyang asawa. Pero meron na siyang naging 5 asawa at ang kanyang kinakasama sa kasalukuyan ay hindi niya asawa. Kaya sabi ng Panginoong Yesus, katotohanan ang iyong sinasabi. Sa 19, sinabi sa kanya ng babae, Ginoo, napagkalata kong ikaw ay isang propeta, isang talinghaga kasi ang binigay sa kanya ng ating Panginoon. Kung susundan po natin ang batas ng pag-ibig, sabi niya, ikaw lalaki ay magkakaroon ng isa lamang asawa. Hindi po sinabing 2 asawa o 3 asawa. Kaya kung susunod po tayo sa batas ng pag-ibig, tayo po ay hindi magkakasala. At kung tunay po tayong umiibig, ay hindi po tayo magkakasala. Kaya nga po, ang espiritong nananaan sa ating katawang laman, ang ninanais niya ay ang ikabubuti niya. Datapot ang ating katawang laman, kung minsan kapag umigit siya sa kaisipan ng ating katawang espiritu, nagkakaroon po tayo ng konting pagkakasala. Datapot, sa daan-daan po sa konti-konting pag-atras natin, pagkakaroon natin ng pagpipigil dahil sa mga aral na binibigay sa atin ng ating Panginoon, unti-unti po tayong makakatalikod. Kaya kung minsan sa ginagawa nating katatawanan, yung sinasabi po natin, kung minsan ako sinasabi ko, nagpapagawa ng kabutihan. Bakit di natin gawa ng mabuti? Ibig sabihin, kumisan kasi, para pa iyang mayap, tawar daptan mayap. Gagawan tamo pong biro, pero yung tutuna, nung tutyan tayo, o kung susundin natin, ang batas ng ating Panginoon, isa pong malaking pagkakasala. Datapot sa pamamagitan ng ating mahal na Yesu Kristo, kaya nga po ang dugo niya ay ibinuos sa atin upang sa gayon ang isang pagkakasala ay magkakaroon po ng isang kapatawaran. Kaya nga po mga minamahal pong magulang at kapatid sa pananampalataya, basahin po natin dito ang nakasulat sa Galatia 5:22 hanggang 23, kung saan, kung ano ang dapat taglayin ng ating espiritong nananaan sa ating katawang laman. Datapwat, ang bunga ng espiritu ay pag-ibig, katuwaan, kapayapaan, pagpapainuod, kagandaang loob, kabutian, pagtatapat, 23, kaamuan, pagpipigil, laban sa mga gayong bagay ay walang kautusan. Kung po palang sinusunod natin ang bunga ng espiritu, wala po tayo sa ilalim ng kautusan. Ibig pong sabihin, wala po tayong magagawang pagkakamali. Kaya nga napakapalad po natin mga minamahal na magulang at mga kapatid, at binigyan niya tayo ng isang napakahalagang regalo sa ating buhay, ang magkaroon ng pag-ibig.
Kung tunay ngang meron po tayong pag-ibig sa ating mga puso, meron pong ibinabalita sa atin ng ating banal na batlaya. Meron po siyang ipinagagawang kaparaanan sa ating magulang, kung saan dumadanas po sila ng subok sa kanilang buhay. Yung pong dahi ng ating mahal na magulang ay nasa hospital po. Medyo nasa critical pong kalagayan kasi po, yung puso niya, up and down po. Bumaba po yung kanyang potassium. Kaya nga, tinuturo sa atin ng ating Panginoon ang pag-ibig at kung ano ang pwedeng maiaambag natin sa ating pananampalataya. Hindi po yung palaging kung ano ang iaambag sa atin ng ating pananampalataya. Ibig kong sabihin, kakabig tamo pong kakabig, gustong makanyan. Burita mo po'y tamo mong tatanggap. Kaya ang pag-ibig, give and take po yan. Kung meron po tayong pagkakaisa sa isang pag-ibig, nga na po yung kasabihan, nuyuman po kanuan ti kabayat, ing babuat, nung dakal na man po ring mamuat, maging mayan yang anting patpat. Kaya po agkatanda kayo sa blang kapatad, ating kagiwan bang malyaring maghirage, ing metong obra. Pagit tamo pinitang kaya katang lugod, lalong may git, king paratang tao, at kariting sa belang katubaleking kaya katang kasalpantayanan, bulit pa sa bayo, dakal pong salamat, at mayap awaras po kaya katamungan. At isang magandang umaga po, una-una po sa ating Panginoon at sa inyo pong mahal naming mga kapatid at mga magulang sa pananampalataya. Alam niyo po, dahil Pebrero ngayon puro pag-ibig yata yung ating tema. Sapagkat ang Pebrero sa mga tao ginawa nila itong pag-ibig. At narinig po natin ang mga dalang mensahe ng banal na batlaya kanina. Sana po bawat isa sa atin ay isa puso po natin ang mga bawat aral na ating naririnig o ibinibigay na aral sa atin ng mga banal na batlaya. At gaya po ng ating paksa ngayon, tatalakay po ako ng kaunti. Batas ng pag-ibig. At ano ho ba ang pag-ibig? At binanggit po ng ating kapatid. Ang pag-ibig po kasi, ito po ang pinakamataas na uring damdamin na ipinapakilala ang mga mabubuting gawa. Ito ang damdaming maka-Diyos sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kasi po, nalikha po ang sanglibutan at ang sangkatauhan sa pamamagitan po ng pag-ibig ng Diyos. Ginawa nila po ito upang ang kanyang pag-ibig sa kanyang bugtong na anak ay kanyang maipakita. Kaya nga po, di po ba may kasabihan tayo, sabi nga nila, kung ano ang gustong gawin sa iyo ng iyong kapwa, yun ang gawin mo sa kanila. Di po ba? Kung gusto natin gawan tayo ng mabuti ng ating kapwa, gawin din natin sa kanila ang kabutihan. Sapagkat ang pag-ibig po ay isang napakahalagang utos sa atin ng Panginoon. Sapagkat sa pamamagitan ho ng pag-ibig, na ipapakita po natin yung ating pagmamahal sa ating mga minamahal. Basahin po natin dito sa 1:15-12. Ganito po ang nakatala.
Ito ang aking utos na kayo'y mangag-ibigan sa isa't isa na gaya ng pag-ibig ko sa inyo. So, isa palang dakilang utos sa atin na magbigay tayo ng pag-ibig sa bawat isa. Paano po tayo kaya makapagbigay ng pag-ibig sa bawat isa kung ang taong binibigyan ng pag-ibig ay ating kinamumuhian? Paano natin bibigyan ng pag-ibig ang taong nagbigay ng pasakit sa atin? Ang taong, kumbaga Kapampangan, ang taong sumakit sa ating puso at kalooban. Di po ba? Medyo napakahirap po sa isang taong magbigay ng pag-ibig kung hindi po tayo handang ibigay ito sa Kanya. Kung minsan, mas tinitimbang natin yung sinaktan tayo kaysa yung bigyan natin ng kapalit na pag-ibig. Kung minsan kasi, pag ang damdamin ng tao ay nasaktan, di po ba? Kung minsan, hindi na tayo nagbibigay ng second chance, di ba? Gaya na lang ng pag-ibig, pag meron tayong minamahal, pag sinaktan ka na tama na, di ba? Pero sa ating Panginoon, hindi po ganyan. Pilit ibinibigay sa atin, itinuturo sa atin ng pag-ibig. Sapagkat kapag ang tao nasa Kanya, taglay niya ang pag-ibig sa kanyang puso, ang lahat po ng bagay nagiging madali sa Kanya, di po ba? Madali ka pong magpatawad. Kahit sinaktan ka na, pag nandun yung pag-ibig sa iyong puso, pag humingi ng tawad sa iyan, patatawarin mo yan. Kaya nga, napakahalaga po sa ating pananampalataya. Kaya ang nagiging sentro po ng ating pag-aaral ay pag-ibig. Sapagkat sa pamamagitan po ng pag-ibig, nagkakaroon po ng pagkakaisa ang bawat isa sa atin. Sa isang samahan na gaya po natin, hindi po magkakaroon ng mabuting ugnayan kung wala pong pag-ibig na nananalaytay sa atin pong mga sarili. Isipin nyo na lang po kung wala tayong pag-ibig, magiging buo po ba ang isang samahan? Hindi po ba? Magkakaroon ng pagkakawatak-watak yan. Kaya nga po, ibinigay ang batas ng pag-ibig sa atin upang ang tao ay magkaroon ng panuntunan sa kanyang buhay. Kaya nga po, ang batas ng pag-ibig ay nananatili sa pagkatao ng bawat mag-aaral sa pamamagitan ng pagkakaisa, katapatan sa sarili. Ito po, napakahalaga po sa ating mananampalataya ang pagiging tapat sa ating sarili. Alam niyo po, kung sa ating sarili hindi nakikita yung katapatan, nagkakaroon tayo ng dalawang pag-iisip, nagkakaroon tayo ng pagdududa sa ating sarili, hindi po magiging makabuluhan ang ating pananampalataya sa Kanya. Kaya nga po, ang pag-ibig na taos-pusong tumutulong sa mga kapatid na naghihirap o naghihinagpis sa kanilang kalagayan, ang kaligayahan ay para sa mga taong nagmamahal ng tapat na walang pagkukunwari sapagkat alam nila ang pagdadalamhati ng kaluluwa, hindi ng katawan. Di po ba? Pag naipapakita o kasi natin ng pag-ibig sa ating kapwa, hindi lang po ang kapwa natin ang ating binibigyan ng pag-ibig, kundi ang pag-ibig na sa ating Panginoon. Sapagkat kung ano po kasi ang ginawa natin sa ating kapwa, yun po ang ginawa natin sa Panginoon. Kaya nga po, ang pag-ibig po, kung minsan, ay nasisentro sa tatlo, di ba?
Pag-ibig sa material, pag-ibig sa moral, at pag-ibig sa spiritual. Sino po ang may minamahal sa atin sa ngayon? Di po ba? Lahat po tayo siguro dito, meron po tayong isang taong talagang minamahal natin, di ba? Sapagkat, at kung ang taong iyon, pag minamahal natin, di po ba, ang tao ginagawa ang sakripisyo. Pag mahal mo ang isang tao, handa kang mag-sacrifice sa iyong sarili, di po ba? Kuminsan, pag mahal mo yung isang tao, kung ano yung hilingin niya, binibigay mo. Material man yan, spiritual mo yan, moral man yan. Hindi mo ipagkakait yung pag-ibig mo sa kanya pag mahal mo yung isang tao, di po ba? Sapagkat natural po kasi sa tao ang umibig. Sapagkat meron po tayong damdamin. At ang damdamin na yun, siya po ang nagbibigay ng pagsidlang sa inyong sarili upang ang tao ay umibig. Kuminsan, kaya yung pag-ibig, kuminsan pag lumabis, hindi rin po kagandahan, di po ba? Pag sumobra na yung pagiging intimate mo sa kanya, pag sobra na po yung pagiging pag-ibig mo sa kanya, hindi rin po kagandahan. Kuminsan kasi yung pag-ibig na yon, siya pa yung minsan nagbibigay ng kadahilanan upang magkaroon ng hindi magandang kahihinatnan. Yung pag-ibig na lang po, halimbawa sa pamilya, yung pag-ibig na lang natin sa ating mga anak. Pag sumobra pa naman po yung pag-ibig natin, hindi rin po kagandahan. Kung minsan, kung ano po yung inihiling nila, binibigay na lang po natin ng basta, parang hindi na rin po maganda yung kahinatnan. Nagiging, kumbaga, maging daan yun para sa isang anak upang ito ay mapahamak. Kaya, kailangan po bigyan natin ng karunungan ang ating pag-ibig. Kagaya po ng ating lema doctrine na papunta sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Hindi lang po pag-ibig dapat ang ating taglayin. Kailangan taglayin din po natin ang karunungan. Kung alam po natin na pwedeng ikapahamak ng ating minamahal, kailangan wag po natin ibigay sa Kanya. Kaya yung karunungan at pag-ibig, dapat po laging magkasama yan. Di po ba? Kaya, ang batas po ng pag-ibig na ito, paano po natin may sasakatuparan? Ang batas ng pag-ibig, gaya ng nilayon ng Diyos, kailangan po mapagtagumpayan natin ng lubos ang pag-ibig sa mga kapatid ng walang pagtatangi. Kailangan po pag umihibig ka, wala ka pong favoritism, di ba ba? Sa pamilya na lang, kailangan kung may mga anak po tayo, kailangan yung pagbibigay ng pag-ibig sa kanila, pantay-pantay. Sapagkat ang pag-ibig ng Diyos po sa atin, hindi po siya nagtatangi. Pag-ibig niya sa atin, pantay-pantay. Hindi ka nagtatangi nang binibigyan mo ng pag-ibig. Kumbaga, hindi ko kasi kagandahan na sa mga pamilya na lang, kung may anak ka, hindi po kagandahan na mas may paborito mo yung isa kaysa sa isa. Hindi po ganoon. Kailangan po, pantay po ang pagbibigay po natin ng pag-ibig. Diskriminasyon, ito po, madalas po mangyari sa atin ito, lalo na sa tao, yung diskriminasyon. Ang tao kasi mahilig siyang mamuna. Binibigyan ng kapunaan yung ibang tao, hindi niya napapasin yung kanyang sarili. Ito po ang problema ng tao ngayon sa pagkakaroon ng discrimination sa mga tao. Sa mga bagay-bagay na lang. Kung minsan, kung hindi pantay yung inyong level sa kabuhayan o sa buhay, kung mas nakakaangat yung isa, mas binibigyan nila ng prioridad ang isa. Dinidiscriminate nilang isa. Ito po, wag po natin sanang taglayin yung katangayin na to. At importante po, manatili ang respeto at pagtanggap sa kanila, maging sino man sila.
kaaway man o hindi. Yun po. Kaya po ba natin gawin ito? Yung magkaaway mo kumbaga, mas luguran mo yan ano yung kaya kang kapate, hanapin. Luguran mo rin kaya kang kapate, king kapampangan po. Kasalang, opo. Luguran mo rin kaya kang kasalang. Agawa tayo po kaya ini. Kuminsan po sa tao kasi pag hindi pa tayo lubos, hindi pa lubos yung ating kabanalan, kuminsan nahihirapan tayo sa bagay na ito, yung ibigin natin yung ating at ang epekto ng batas ng pag-ibig ay ang moral na pagpapakabuti ng sangkatauhan at kaligayahan sa panahon ng buhay sa lupa. So kung nandito na po sa ating puso ay yung pag-ibig na tinataglay natin sa ating buhay, at ang magiging payapa po ang ating pamumuhay. At hindi po tayo magkakaroon ng mga pag-aalinlangan sa buhay. At anuman po yung mga darating na pagsubok sa ating buhay, malalampasan po natin. Basta po yung pag-ibig natin ay karampatan at nauukol po sa ating Panginoon. At yun lamang po ang maaari kong maibigay na kasaglungan sa umagang ito. At alam ko po meron pa naman pong pwedeng magbahagi ng kanyang pag-aaral sa umagang ito. Muli po, magandang umaga po sa ating lahat. Magandang umaga po sa ating lahat, una sa ating Panginoon. Kayong aming mga magulang. Ang pag-ibig po, napakaganda po, no? Sinalaysay sa atin ng ating mga kapatid. Siguro po, sana maitanim sa ating mga kaisipan, sa ating mga puso. Ang pag-ibig ay talagang napakahalaga na po. Tulad po ngayon na tayo ay iniibig natin ang Panginoon, kaya po tayo nandito. Kahit na may okasyon po sa isang baryo, hindi po natin ipinagpalit ang ating pagtupad sa pagsamba sa Kanya. Para sa araw na ito, ay siya po yung natutuwa sa ating lahat. Dahil po sa ating pag-ibig sa Kanya, ay ginawa po natin ang ating tungkulin. Opo. Marami na po ang sinalaysay ng ating mga kapatid, siguro pag-aaral. Ang tatalakayin ko po ay tungkol sa pag-ibig din, kung paano ang isang bata, kung paano siya palalakihin. Ano po, dumako po tayo sa Galacia, Kapitulo 6, versikulo 9 hanggang 10. Tingnan po natin. Huwag tayo, hindi po ito. Galacia 6, 7-8 po. Tingnan po natin. Sandali po. Hindi po ito. Dito na lang po sa aking Bible. Tapos po ilagay natin ano po. Oo. Nandito po pala sa Efeso. Sinasabi ko nga po eh. Ito po. 6:1 hanggang 4. Tingnan niyo po, no. Nagising po kayo, no. Ito po, talakayin po natin. Anak, maminto ko karing mga tuwayo, king Ginu, uling itiya ing matulid. O kayong mga bata, pakinggan nyo. Sa 2, igalang mengig pa mo ang pongingindo mo, ay tiya ing mumunang utos anting pangako. Ne?
Kenin tres, bang mipakayap ka at kumaba ka biye, keti sulip. Ini po ken 4, itapong pengari nga na keni. At ikong igpa, eyo, pamukasyan, eyo palmuran, na. Ding ke kong anak king mwa, nung senyula, king tuntunan, at king usok ning Ginoo. Lewen niyo po. Ding anak kabang malatila. Dapat po itang mangaya payamano papunta king Diyos, sila pong imula tamong. Tala pa ne parang sakitan. Luguran tala po rin anak. Ulingin Diyos. Patsya po yung anak. Kaya nasakit me, in Diyos, ya po yung manasakit. Uli po yung kalugurano rin anak. Uli pong den. Na po kalupay tamo. Kaya maragul ating mipate kayo. O tapong kayo, mipaglulam ko po lupan eh. Pero rin po nga na ka rin. Pagmasdan nyo la. Potang mamialong la, mipatela. Pinandit po, nano kaswelo, misasabi la. Uita pong dapat tanggawan, itamong pengaring eni. Apong itamong atyu, tutukin kagulutan ng Kristo, itapong kababa na lub. Ne? Ing pag-ibig, ya pong papantilyan taking kaya katang sarili, lako tayo po yung mga. Tandaanan nyo po, pota pong alalakotanan tunggal ditap. Ing mga kaya katang sarili, in Diyos po malapit siya kaya katamo. Kasi po, kaya pong kaya katamo liban na kasalpantayanan na ini. Yako po, sabi ko, kaya pong kaya katamong liban na kasalpantayanan, anong makanano, ing katuruan po at yung ang keni. Din pong kasabi tamo, manibat labanwa. Nyane po, kaswelo tamo po, malapit taking Diyos. Nya itangangga pong paralan sa sabyanda na kaya katamo, dimbanal, ti pamanikla, bangkanita, itamo, makanyan tapong malili, itanganggang pong panabilin. Nya sana po itamongan, impami kakalugod, ang poing ay tanamtakarin kaya katang puso, itang aldoldo parati kang maligaya. Ne po, bengi man aldo, po tapong alog walang tamog, jampong keng mong isip mo, manalangin ka, pasalamat ka king Diyos, itang pagkalob ng biyeking aldoldo, masikang ka ay kamanandaman. Ita mo po, dakal na pong metong nepong patutuy ito, ing gagabaya na katamo. Lalong-lalo na po, kaya katambaranal Protector, Apostol Santiago, po tapong titipaya na ano pong sasabyana. Ya ko yung kaya beyo, ibat king simula ang gangeni. Anya po, manuanan tapo, itang hanggang at yung sasakupa ng Apostol Santiago, impong gagabaya na katamo, kaya tang eta kamalayan. Ne po tapong atin niyang panabilin, may pamulala na kamo po tapong sabyan na ito. Nya sana po kaya katamungan, pagsikapan tapo, pagkapilitan, itang hanggang aral at tuturo da rin banal, nung sana po, may tanamlangan, karang kaya katang puso. Lawin niyo po, tiro na naman po yung paralan, ne po. Anong makanano yung bundok kay ning, lubena, papalini. Ne po. Anong makananong bigit ng Santa Veronica din, ing lubena po. Sana po itamo karas na nitang obligasyon tamo, waman pong itami itagon kayong balentang santuaryo ngayon ni. Diyan pong kayong mong pumbali, gawan tayo, yak po gagawan kayo po tang matatagal ko po kayong oras. Magkonsentrado ko po kayong bali ka rin kayo po gawan. Ingawawaran ko, sinabi ko po kaya, Ginoo, waman pong alap kong balayan mo santuaryo, magisan metong ko. Uli pong ingkaya kang panabilin ka rin banal. Gawan mo lang dalanginan din kaya kaming tibale-bale. Kanya po ngeni, manalain ko kaya ka itang panabilin mo. Pagawa mong lubi na gawang kaya po ngening kaorasan. Di sana nga ako, ingang gapong karaingan may imbalang metong kaya kami. Mububuko di tamo, panalangin tamo, pera po rin kalupatan tao, para tan tao. Yabetala po, uli pong iya po yung panabili na nito. Ne po, pablasa pong anak nakatanit ang may paya. Nya sana po, katamungan. Maswelo ko po. Kilub na po ning Aldoldo, balang sabat, may kitikit tamo. Ne po, lewen niyo po kayang pamikit tamo. Uli pong talagang kaluguran tala rin kaya katang sarili. Ne po, dati matuling kang yan maputi na kalupa. Uli po itang buri mo masating kakakikit. Ne po,
Kanya sana po, God bless po. Balik ko na po yung mesa kaya katamong tatalan. Dakal pong salamat. Kaya tampong kapatid, Brother Light. Hello, hello. Magandang umaga po sa ating lahat. At muli, nakatayo na naman ako sa inyong harapan. At masaya po ako at nakauwi ng maayos sa aking pinanggalingan. At dadatong ko po kayong walang sawang tumutupad sa mga tungkulin na pinagkaloob ng ating Panginoon. Sana po ay panatilihin natin ang ating kaligtasan sa mga nangyayari ngayon. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po ay nagpapasalamat sa ating Panginoon at binibigyan tayo ng kalakasan. Hanggang ngayon tayo po ay tumutupad sa mga tungkulin. Sa ating panahon po ngayon, halos nakikita natin ang nangyayari sa ating paligid, sa ating sanglibutan, kung paano ang Diyos ay namimili na siguro. Kumbaga sa nakasulat sa Santong Ebanghelyo, kung tayo po ay nagbabasa, basahin po natin para hindi tayo po maligaw. Sabi sa Malakias Kapitulo 4, versikulo 1. Lawen tayo po, bang kanita, etamo po magliliking panahon na mayayari sapagkat narito ang araw ay dumarating na at nagniningas na parang hurno ang lahat ng palalo at lahat na nagsisigawa ng kasamahan ay magiging parang dayami at ang araw na dumarating ay susunod sa kanila, sabi ng Panginoon na hukbo na ano pa hindi mag-iwan kanila na kahit ugat ni sangaman. Yun po ang nakikita natin sa panahon ngayon. Kung paano tayo po haharap kung darating ang panahon. Pagmasdan po natin halimbawa yung tubig. Ayaw po natin sa gusto, yan, pupunta sa dagat. Paano po makakarating yung kung walang alat? Ganun din po tayo. Paano tayo po haharap sa Panginoon kung wala tayong ginawang maganda? Saan tayo pupunta? Basahin po natin dito sa Aklat ng Pahayag, Kapitulo 20, versikulo 15. Sabi po nakasulat doon. Apokalipsis, Revelation 20, 15. Sabi po, at kung sino man ay hindi na sumpong ang nakasulat sa aklat ng buhay, ay ibinulid sa dagatang apoy. Tignan niyo po ang sinasabi. Kaya mga kapatid, sa pananampalataya, ako po ay hindi ko sinasabing ako'y may nagawa na. Ako'y nagsasalita lang sa pamamagitan ng turo ng ating Panginoon. Kaya yun po ang masasabi ko sa inyo, sana po maging tagasunod. Lalo na po sa ating panahon ngayon, iba't ibang sakuna ang nangyayari sa ating kapaligiran. Kaya
sana po una na sa akin maging gawin na natin ang ating mga tungkulin. At sa ating pong atalakaya po sa ating tema, ang batas ng pag-ibig. Minsan may batas ng tao sa pamagitan ng pag-ibig at sa batas ng Diyos. Ang pag-ibig po minsan sa ating Panginoon, minsan sa atin hindi natin sinasabi ng mga iba, nasisira yung pananampalataya sa mamamagitan ng pag-ibig. Sabi na nga ng tao, bakit nangyayari ito sa akin kung mahal ako ng Panginoon? Kaya wag na natin isipin yun. Sinasabi sa banal na aklat sa Hebreos, Kapitulo 12, versikulo 7, sabi na, nang dahil ito'y parusa kayo'y nagtitiis, inaari ko kayo. 12:6, 6 siya po, 6. Sabi, sapagkat pinarurusaan ng Panginoon ng kanyang iniibig at inaampas ang bawat tinatanggap ng anak. O ito po, etara po manulupsupan. Nakatapo kaluguran ng Diyos nung nakatapo panasakitan. Kaya mo po yung sabi ko kayo, sana po maging aral kaya katamo. Di nga manong areti at mitaramla din kaya katang puso. Ilawang po rin nga sabi ko kaya kayo, aying pasibayo, maya pa oras, ibalik ko na po gintatala. Takal pong salamat. Uli pong pila niya mo pong minuto kaya katamong paman niya ba. Aren po kaya katamong pisaw-saw ngayon aldo ngay ni 3,880 la po. At king aldo pong ini kadwaya pong Domingo bistat man po piyesta kaya kaya katamong baryo pero atin taman pong obro. Di po. Pota pong gat panapon, alaw na ning gat panapon natin tamo pong lakad king magalang kitang kapatid ka rin. Iya po yung kaya katamong obrang ini at kay bat po pag naka. Kaya pong next week po, national anniversary tamo po, kaya national, kaya katamong pong kasal pantayanan. Opo, mag-umpisang Sabado po, muntatamo ka rin, kaya bela po rin, kaya nakanabak po. So, ano pa? Ating po parada. So, mas masanting po, kayong mamalitaan itabaan ta discussion. Kayo po yung may kipag-meeting, baan ta balo niya po yung gawan. Ali po, minaus siya mo yung kikatamong direktor, paya-announce na mo po karing sakop tamong sentro, na atin tamo po kasing parada ka rin. Bala pong region, pakilala dala, po katang sentro general mismo. So sabi na po, nung malyari maranong tandatang, bang kanita po atang i-announce din po yung region 7A, at yung lareng danggal ng sakop. Po. So, itamo kailangan 7:30 po kung mag-start dito. Anyapin po maranong tamo kaya Sabado. Po. Anyapin po, sabi ko kaya katang mamuntukan na kailangan maranong tamo po umunta kanita. Po. Dakal po salamat. Ito po, yung kaya katamong gawan kanyan, maranong tamo po, ne. Alas 7 po ito, ne, kuya. 7:30 po. So, medyo malaw-law pong bagya yung kapas. Medyo dumanon tamo pong bagya. Makuha mo kanini, mga alas 6 or before 6 po. Magtipon na kining sentro na po. Reta pong tuki, muntatamo po keng sentro general. Alas 6 po, mas masanting before na po nitang kikatamong calling na nitang kikatamong region. At yuta na ka rin, baan pakita mo na makisan metong tamo na po. Kaya kikatamong
national anniversary po kanya pong Kapas Tarlac. At makanyan man po malugod ya kay kataming Ginoo halang patugot sa sabihan tamo na itamo pasakop tamo king kay katamong igpa at retang kayang pengako kay katamo amalyaring panwalan tamo mo naman na daratang la kay katamo titipaya ing banal ay espiritu bang mamiyaya pong guidelines kay katamo turo na la rin kay katamong kaparalanan bang may gitding makapasakop king kay katang kasalpantayanan nanuman po ing kay katamong akakit king kay katamong panahon dan po makaulala rin po makasulat king ebanghelyo datang ing panahon potang matwani ing panahon tamo ing makatakot nung minsan ing sinabi na ning banal in banal a kasulatan potang malilyari na itang salang laban bansa po nung minsan malilyari na yan. Although uli na po ning metong lugod nung minsan iya ing mahagawang maging peaceful tamo. Nung pungalayo ing lugod, bisa tamo po ang pongali pang ay mamilatan ning love, alayo ka reng tao. Ing yato po maguluya. Potang mimiral na ing burina ning tao. Kasi po ing tao makaniniya. Pota pong kukulang tamong kabyasnan nung minsan may kay kamo ego hanapin na. Nung minsan may kay kamo na kitang kikambelwan nung minsan milalako nakakitang usto. Bala mo ikamo ing usto nung minsan. Pero nung minsan po kapamilatan na po ning lugod at tatanggap tamo itang aliwang turo. Nung minsan tatanggapan tamo itang advice da rin kaya katamong kapatid. Nung nanoy itang mayap tamong gawan, lalo na po kaya katamong kasalpantayanan. Yung kasalpantayanan po, lalo yang tatatag, lalo ya pong sisikan, pota pong ing mamilatan ing lugod, abibiyan na kaya katamo ning guno. Uling ala pong mapagmatas, nunay kababa ning darlada, ring balang taong tatanggap kitang turunan ning kaya katamong gino. Uli pong sabi na ing lugod nga na mapagkumbaba, mapibabata, ing ngega-nagana nga na yayamyamana at panaligana, pamayapana. So king kimeto nga kasalpantayanan ng tikanini, nung lawen mo alang mali, nung lawen tamo alang mali, ing ega-nagana mayap ngan para kay katam. Mituturwanan tamo, ikitaya ing kay katamong kapatid, nung talagang mikaapatad tamo, nung ay turu may tanggapan tamo. Ya po ing tuturo na kay katamo kasi mituturwanan kayo king metong at metong. Po, mikakalugod kayo king metong at metong. So nung ating lugod, acceptance sa tsuya. Turo na ka ning kay ang kapatid, kitang mali mo, ibayo mo, at tatanggapan tamo. Makanyin niya po yan. Anya sana po kaluguran na kapatid, po, yung miyayaliwang boses na ning kay katamong Ginoo, paramdam na king buong yato. Po, imagine ang tamo po. O tating wildfire, masisilab po, dapigil din kay katamong fire, po. Da po, nung minsan, talagang apula, itang silab. O kasi po, nung minsan, yung kay katamong Ginoo, parandam na naman. Na ing Diyos po, alang masulit kaya. Po, potang buri na po ning kay katamong Ginoo. Kaslap mata, malyari po. Anya, nung minsan, paisip na naman kay katamo. Luya ka power ing kay katamong Ginoo. Ing kay katamong yato. Bakit galgalya? Ninong maagawa kay katamo kanita? Ala po. O bating danum? Po. Manyalaki yak ang matas. Ninong maagawa kay katamo? Ala po. Nature po yan. So, bring sabyan ing power ngan po at yung kay katamong Ginoo. Itamo po keti ing kay katamong tuturo na kay katamo po, igalang tamo ing sablang bage amela lang keti king yato. Ing nature igalang tayo. Po, ing tao igalang me. Ing kay ang katawan igalang me. Uling nung eme po galang kay ang katawan na ini masintang niya. Nung minsan alay pakingidad, masisintang niya po yung tao, uli na po nitang nung minsan atyu kay katamo yung kapagpabayaan. Watang kaluguran tayo po yung kay katamong sarili ngay ni yung kay katamong katawan na ini.
Inki katamong katawan na iniyapin kakatawanan ni po ning katamong Ginoo. Sabi na pisamba na katamo ning katawan na iniyapin ning katamong pisamban ne po. So, ini po kailangan alagaan tayo, protektaan tayo po. Protektaan tayo po yung katamong sarili, luguran tayo yung katamong sarili. Bangkanita, danuman po yung panandam at yung kang sarili ngayon ni. Nung kaluguran mo yung sarili mo ngayon ni, nung darandaman mong manasakit siya yung sarili mo ngayon ni, kaluguran mo yung sarili mo ngayon ni, yapininggawan mo ka rin kapara mong tao. Ne po, yung lugod, ibiyeme king kalupa mong tao. Potang ating kang lugod ka parang tao, sabi na, nung minsan tayo man pubering manandaman, yung kalupa tamong tao. As kalupa na po ning sarili tamo ngayon ni, uling kaluguran tayo, tayo bring manandaman nung malyari po. Nung malyari po, physically, ang pongkeng katamong mental, tayo man po nung minsan bring manandaman. Yung katawan na iniuling kaluguran tayo, metong yang pangalagaan tamo. Ya po yung puunan tamo yung kakatamong sikanan. Puunan tayo po yung kakatamong lakas, bang makapagobra tamo, bang i-share tamo king kakatamong kaparang tao, yung lugod tamo. Yung lugod po, bukod kitang dinan tayo, yung kalupa tamong tao. Yung lugod po, nung minsan agagawa tayo, spiritually, ne po, kalupa na po ning pagawa ng banal na espiritu. So, ya po yung kakatamong pamag-aralin ni, spiritually pagawa na po ning banal ing turo kaya katamo. Ang poret ang miyayaliwata mo po ang obligasyon pagawa ning banal. Gawan tala po, uling ila yung makakayap kaya katamo. Yung time po at yun adakal pong salamat kaya kayo. God bless you all po kaya katamo.
pasasakdalan ay Jehovang kay kaming igpa. Alala pong kapupusan, din kay kaming kapuryan ng pong kapasalamatan kay kaking pinan. Pablasang ginoding balang anak mo, ing makanyan mo kaya pong para-parang iningat. Ing makanyan mo kaya pa pong peparam karing keking biyem pong sikanan. Igpanano pong ablas mi karing dapat mong mangayap kaya kami. Nune po yung suywanda ka at purian king kekang pange espiritu ampuan king katutuan. Ginoo king pinandita iti, nungikit mo laman po kay kaming anak mo, ding kakulangan king aldo na pon. Diyos ko ing makanyan kaya pong manyawad king kekang banalapami patawad kaya kami. Ginoo makanyan mo naman ikeng sablang mikakapatad. Ing makanyan kami naman sargong mituturwanan ng pong mipapamatawad, karing mikasala kaya kami. Nung makanano pong petawaran mo kami Ginoo. Ginoking oras sa iti makanyan kaya pong kukulahit kaya kat pasalamat. Mayariya puing kaya kaming maliting tipunan Ginong Diyos manibat king simula. Ing makanyan kaya pong kapayapan ng gaking mayari. Ginoking kaorasan na iti nung makananong pasibayong manyawad kami. May git karingal doming bukas Ginong Diyos makanyan mo kaya sargong parating patnabayan. Karing kaya kaming pamanglakad Ginong Diyos makanyan mo kaya pong parating gabayan. Ilawot mo kami king nanumang panganib Ginoo. Nunay kapayapan ngan sargo ing kekeng pamaglakad. Ginoking pinandit ay ti pasibayo panyawad mila. Detang ke kaming kapatad at yuking dase na ning kapanandaman. Ginonong makananong dalawan mula king lihim Ginoo. Apisan mula po king kekang mayupayang gamat. Bang Diyos ko ing makanyanda pong tanggapan. Ing kekang kayupayan Ginoo ing sikanan manatili karela. Ginongen ing kahurasan na itig pa makanyan mi mo namang panalangin. Oy ni puing kekeng yatong salunan Ginong Diyos. Anong makananong Diyos ko, ding ulama kanyan lang magagawa. Ampong mararapat pablasang ginuding kekang amanoy pa sinabi mo. Mildisyeng bukuning kawayan dapat ding kekang amanoy pa matupad at matupad Dapat kareting anak mo ngating takot igpa. Diyos ko, sepong miman pong buwak enumano kinguli na ning kekang pangako kay kami. Ginoo asahan mi. Ingke kang banalapat nube Ginong Diyos karingal doming bukas kingal dom pong bengi. Musanargo kakawang ke kami pa. Ginoo ngening pinandit, ngening lumual kami king kekeng santuaryong iti pa. Ore ni ring kekeng sakayan bendesyonan mula at miraske pong kapaya panungno ke may pang banal. Dakal pong salamat, ngening mikakawani kami pang banal, mabuklod kami king kekang upayam pong lugod. Iyan nasa po salamat. Maya payabak po kay Kongan. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B. Sibol Tagumpay.